Hello guys, welcome back to our channel. Papunta ta karon sa Talisay, maghanap tayo ng idugoder natin. So kanina nagla-live tayo. So, hindi man tayo pinalad. So hanap lang tayo saan tayo, saan tayo? So sino ang pwede natin ihatid? Yan. Mga ganyan, hanap lang tayo kasi isa lang. Sana makahanap tayo sa south side lang. Yung isa karkar man yun kanina, yung isa na nibalibad man eh. So pagbalibad niya kanang ayaw niya, siyempre nahiya. Hi ma'am, day kanang para sa akong YouTube channel ba, okay ra i-content ka, ihatod ka, ha? Oh, free ride man eh. Ha? Okay ra? Ya, taysa. Dara may helmet. Nganing na ko sig pangita gisakay oy. Amo man na lang akong ganahan. Asa man ka na ko ihatod? Video. Ah, sige. Ah. Oh, free ride lagi ni. And then, sige. Okay na ka? Abi na kung di ka masakay kay kasagaran mahadlok manggod. Oh, ano? Muna i-emphasize na ko nga para sa akong content, okay ra ba? I-appeal. Yes, nag-vlog. I'm vlogging right now, char. So video dito na ano? Dol sige na lang ko asa nga video ha? Ha? Bisag asa. Okay ra kay na kay padong magos Talisay gyud. And then so unsay nga gani nimo? Unsay name nimo? 8th floor? 8th floor. Me floor? Binakog 8th floor. Mga na dyan, nakakita ko gidogoder. Thank you Lord. Di, ga-live man ko ganina. Kaya kung style unta mag live ko and then kuan, kung kisa tayo ma-abtan ako sus, kay wa may niwat sa akong live. Di, wala. Cut off yan, gibalibaran man ko, nasakitan ko. Mo ba balibaran? Kala nga video? Ari na dire. Taysa babadaplin ta ha. So ano ni siya? Kanang taysa. Kanya na kay kuan na siya instead of kumoy mo plitin ako. Ay, kanang na kuya. Ha? Ako'y mahatag sa inyo family. Sa ato ning sponsor sa kuan sa US. May ganahan ako nga inanin ni siya. So in order to continue, so mao na siya, ha? Halihog lang ko kuan. Yeah, thank you, bye bye amping. Amping. Okay. Nahatod na nato si Mayflower. So hello guys. Nato na nato si Mayflower sa video raman dahil siya, at least nagadugoder ko. So taas-taas ang maglinya oh. So mulabang pa to siya. Arito siya agi. Tara siya. So wala siya. Thank you. And thank you sa atong sponsor.
kuan. Siyempre, itagaan ta niya dako-dako sa tayo sponsor. So, mo-increase sa tagamay. Mag 200 na touch yun, no? Anyway, sige lang. At least, mas maayo mo nag-transparent ta sa itong mga sponsor. So, thank you, Sir John, Ma'am Gina, sa atong pag-sponsor na ito. So, for those who want to be a sponsor, na ako'y Gcash, pwede rasad kay mo nyo ipadasa ko 0921-996-777. So mana siya mo mambuhat diri baho mang talib. Oh, Ryan. So anyway, good luck and thank you. Bye bye, see you in my next video.